yun. Pero ano naman, weak link pa naman. So, okay lang. Blue. Icos? Oo. May gusto ko ba dito? Wala eh. Saan natin nabili si Brian? Okay lang, okay lang. May update pala. Yan. Diretso ako doon sa, Okay. sa safe cracker. Right. Sige, sige, sige. Sa akin ulit, right? Oh no. Okay. May malo. I'm coming. Oh ano. Uy. Sige. Shit. Puta. Patay ako. Down lang ako. Pero abot ako. Ito, mas malapit pala. Plate smile or plate. Meron. Hindi, I mean, may natira pa naman eh. Eh, 1-1 yung ano eh. May 1-1. Abot ba 1-1? Wala. Ang ano ko? Granada ko. Bilis-bilis. Si Jet? Sa CGC. Ito may light pink ah. Okay, sige, sige. Saan yung isa? White na.
Baba tayo? Okay. Ayun, hindi tayo nakarami ah. Friendly counter UAV on station. Oh, One safe is open. Now secure the others. Some of your team is still outside the safe zone. Hard left tayo, Koy. Pero sa taas pa rin tayo. Ang dami. Basic. Ha? Ano? Bago na schedule ko eh. Sunday, ano? Saturday hanggang... Bubugbugin ka nito eh. Sir? Uy, tara, nakaman na. Pinakit lang ako. Every time may makakita tayo, Ayun, ah. yung airstrike. Pods tayo. Sinuha ka ba ng bagong meta? Hype na baril yan. Saglit. Okay, sige. okay. Kala ko dinown ka, kaya tumakbo ko palabas. Nakaabang pala sa akin. Network. Locate their uplink stations and secure their intel before they go offline. Chipo. Mahal lang. Ah, Full weapon sa 600. solo pit na. Tubert ko
control. Sa'yo, Milo. Pwede mo nasundan yung sa'yo, Milo. Muna. Pag nag-anak na ulit si Brian. Tempay mo. We go to. Ayaw kasi pag dyan, sigurado alis Sige, yung sige. ano dito. Advance mo na lang. Dito, makapaya sa taas. Kahit ito. Deploying. Well done. Marking your dog tag. Move to resecure it. Sa sinamlalakman kasabay ng ano, ng M4. Down. Uy. Your team made it to the safe zone. Ano, libo may almost 3K nga yun. Grabe. Game pa? Oh. Oo. Search mo. Okay. Dalawa. Tatlo. Less than 25 were still standing. You Sakit lost naman that nun. one. Tumatakbo. Dito. Yan nga eh. Dalawa sila. Oh, tangina. Ang dulo. Dita? Doon. Okay. Unahan. Open dito ah. 10 remain. You're nearly done. Puro sniper.
What happened? Subong! Mukhang malambot lang yun ang operator na yan, no? Ah. Walang armong sa katawan. Ito lang muna tayo. Milo. Wala. Naka-AR ako. Gas is closing. Get Oh, to the diba? Nasa ilalim. Friendly UAV on station. Ayun, may tao na sa stronghold. warm up when you can. We will deploy soon. May kingpin din. To. Safe cracker. Sumukunin ka? Dito tayo. Para kung sakali may stronghold. Hostile UAV active. Your team is in the safe zone. Hindi yun sa likod kung bumili o contract ba yun. Yung signal na yun. Yung red? Oo. Bumili? Parang marami na sniper talaga. Napatayin ba yung dalawa? Wow! Wala akong baril. Okay. Nakalaro ka, patay naman agad. Mm. Balik na naman. Ray, naka-join ka? Lolo? People? Dami na lang retoke yan sa load niya. Manika na eh. Hindi, maganda yan dati pa. Kanan mo ko eh. Ay, ito pala. Sa likod nyo ah. Gago. Ray. No! Inflated na ata yun. Nawala yung ano ko. Ayun. Connect. Marami kang bala SMG. Na. Ayan na.
Siguro kailangan natin agahan. Hindi light to eh. Baka yung binawasan nila yung alat ng Mr. Chips talaga. Ay, ng chippy. Parang ilalapit dito yun. Napatay mo yung dalawa kanina? Hindi. Hello? Hindi. Basta bilhin mo. Bilhin. Basta makuha mo. Wala ko masyadong plate. Yung kay Purge nga, level 141. Parang nagtutuhit ng 131 na armor. Talaga? Na, ano, legendary weapon, oo. Got some cash. Wow, 200 ping. Ulit. Kapangan natin yung loadout. Hostile UAV in the area. Saan? Kami? Putik yan lang pa! Wala akong pera to. Tayo tigit-isa. Kasya yan. 7.5 lang eh. Tigit-isang baril lang muna. Budget tayo. Ayun na. Tagal.
Hello? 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 Warm-up is over. Stand by for deployment to the war zone. Yung ibang bahit, tagong-tago eh, no? May cover. Hmm. Enemy soldier in. Maalog yung 3.4. Sila Big Papa Jobs wala na eh, no? Hindi na nag-stream ng Warzone. No! Ayun, meron na nag-drop. Ah, All targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Kill them all. Oo. Galing ko yung map. gumagana. Gumagana na sa stream, pero sa game hindi. Ba't gano'n? Your team has entered. Down.